Dito po tayo sa kanto ng Davao Beach Club. Ito po kasyon dito. Naka-standby ang mga tao dito. Yan po mga ka-viewers ko. Parang walang movement dito sa kanto. Walang trabante. Parang walang trabaho ngayon dito sa kanto. Parang nandoon sila sa loob lahat. Okay, nandito na po tayo sa Davao Beach Club. Kuha na tayo ng panibagong update. Ito na po mga ka-viewers ko. Yan po, tapos na po yung dalawang puste. At saka dyan, halos lahat yan tapos na. Bali, per cup na lang ang kulang itong mga ka-viewers ko. Ito. Ayan, kitang-kita natin, no? Pulido masyado ang trabaho nila. Saka ito pa ang may cup, itong dalawang poste nito. Ito pa ang natapos nila. Ayan. Ayan po, may per cup na yan itong dalawa. Pero yung iba dito, ayan, lagyan nila ng pipe lock ng dalawang poste pa dun sa kabila. Ayan po, halos lahat ng poste dyan, cups na lang, per cup na lang ang kulang. Ayan o. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka isali na rin yung notification bell at saka like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin at saka makatulong na rin sa aking munting channel. Ayan po. Ayan po, gandang-ganda natin ng mga poste. Alay na alay ng poste. Saka ngayon ay araw ng linggo. Wala masyadong trabante ngayon. Kasi yung iba umuwi ng probinsya. Ayan, kaya konti lang ang trabaho ngayon. Punta tayo sa kabilang area. Yan po mga ka-viewers ko, nakatambak ng mga ano dito, mga materials nila o gagamitin nila dun sa tulay, pang ano yan, pang per cup. Yan o, yan ang gagamitin nila. Saka yung iba ano yan, yan po, yung iba parang hagdanan yata ito sa poste. Yan o, plate ito ng per cup eh. Yan po, kitang-kita natin mga ka-viewers ko.
Okay, nandito naman tayo sa Lalang Beach Club. Gawa naman tayo ng panibagong update ngayon. Pero parang wala masyadong trabante ngayon kasi Sunday ngayon eh. Ang iba umuwi ng probinsya, nag-day off. Kaya kunti lang makikita natin trabante. Dito lang sana ako nagagawa ng tawag dito, imburnal. Yan po, may kunting trabante dyan, no? So, kita natin mga ka-viewers ko, yan ang trabaho nila. Per cups na lang ang kulang nito. Yan, no? Ready na ito eh. So, doon muna sa may kanto ang giuna nila. Ayan po. Yan mga ka-viewers ko. Yan, konti lang talaga ang ilan lang trabaho ngayon. Yan, no?